kung nasan yung... Thank you. Si Jan, kinakain niya na yun. Ayun, kumain kasi okay na ako. Yayamanin ang nan. Good morning, guys. Say good morning. Good morning. Kaya na pa sila naghaharutan. Umagang-umaga. Ako pa lang, and si Nanay, and si Mark. Morning, Nay. Morning! Morning. Nag-ano si Nay, hinugasan niyo yung tira namin. Hugasan kagabi. Di na kinaya ng aking powers, yung aking katawang lupa. Nag-give up talaga. Dumami na yung gifts dito, oh. Ayan. Kunin ko na sa freezer yung mga iluluto ko ngayon. Kasi magluluto ako ng spaghetti para sa birthday ni Pongpal. And spring rolls. And kay Tony and John. Kasi si Tony, parang si John din yan. Hindi masyado. Si John kumakain. More Australian yan eh. So, ang kukunin natin ay yung pork belly. Ano to? Yung chicken belly. Sino yung freezer ko, guys? Oh. Kunin natin yung pork belly. Wait lang, guys, ha. Maghalongkat tayo dito sa freezer. Pasensya nyo na magulo kasi nga may mga handaan. Kaya, ganito siya. Ilabas ko nga yung isa nito. Ito, bacon to eh. 2 kilo to. Ilabas ko nga yung isang kilo. Kaso nga, hindi rin naman kaluto ng bacon kasi nga may mga leftover para yun na lang kainin for breakfast. Ilabas ko yung magpo-fruit salad kami. Ito, oxtails to. Yung pinakuluan ko na. Ito ba? Yung pinakamalaking pork belly. Ayan. Ilabas ko na to kasi kailangan to ma-brine ngayong gabi. Diyan ka. Ilang kilo ba to? Isang buong ano daw to eh. Isang buong belly. Ayan, ilabas na natin yan. And eto yung nabili ko to sa butcher. Ito yung steak, tapos schnitzel. So, tanongin ko si Jan at saka sila ito, anong kainin ni Tony para mamaya. Ang hinahanap ko ay ito yung beef mince para sa spaghetti. Minsan pork, pero ngayon may beef tayo. Beef na lang. Tapos, ano pa ba? Hot dog. Yan muna ang ilalabas ko. Yung chicken. Nasaan yung chicken? Andun pala sa chicken. Hindi. Nandito yun eh. Nasaan yung chicken? Ito. Hindi, prawns. Ito yung prawns pala, guys. Yung spring roll prawns or hipon. And maglabas tayo ng pang spring roll para sa birthday ni Pongpal. Tapos, ano pa? Nasaan yung chicken? Chicken. Eto. Chicken. Magpo-fried chicken. Chicken parmesan cheese. So, yan. Okay na. Itatanong ko pa si Lai tsaka si Jan anong gusto nilang kainin for dinner. So, ito ang kinuha natin dito sa freezer. Ayan ang ating mga kinuha dito. Ayan, and yung malaking pork belly. Ayan. Yung mga bata, naririnig ko na naglalaro na sila ng cricket. Wait lang, guys. Andito na yung birthday girl. Happy birthday! Again.
Pupal. Mahuhulog siya. Bigat. Paul, huwag kayong maniniwalang napakalinis nito sa kanyang buhay. Kasi tingnan niyo ang laman ng bag niya. Basura po, oh. Basura. Hinahanap niya yung... Ay, mga resibo pala. Yung mga regalo na ayaw Ayaw ibabalik. May sense naman pala. Kaya lang. Pero dapat tinutupi naman. Bili-bili pa siya ng ganito. Wala namang sense pala yan, oh. Feeling ko. Ininit namin yung ano guys, yung tirang lobster. No, lobster. Take two. Eto ba? Ay, kayo na lang magtingin. Lechon, mata. Oh, diba? Nanggugulo na. Tapos, eto yung ating mga lulutuin mamaya. Si Tony, pinapili ko siya kung gusto niyang kainin na dinner. Schnitzel or Scotch fillet. Sabi niya Scotch. Tapos, pinapili ko rin siya kung anong gusto niyang topping. Sabi ko, creamy garlic prawns or gravy pag sa steak. And then, sa pag schnitzel naman, cheese, parmesan cheese or creamy garlic prawns. Sabi niya, gravy. O, napaka-simple nito. Gravy lang. Ang dali-dali. Yeah, Scotch fillet and gravy. And eto naman, hindi niya pa hinahanap yung SD card niya. Oo, yun sanang i-edit niya ngayon kaso wala eh. Kinuha ng aking mga friends. Halungkatin niya na naman. Pompal! Gusto niyo sinangag? Magsinangag na lang ako guys kasi merong ano yan? Merong tirang kanin. Ayan oh. Ayan. Kita niya. Ayan. Sinangag na lang tayo. Si Jan siya si Tony nag-uusap doon sa my couch about ano. Ayan, naka-ano na sila. Naka-busy. Good morning, Ay. Good morning! Naka-ano na siya, oh. Naka-base na siya. Ako naka-ano pa, naka-pajama. Guys, mag-breakfast tayo. Ito yung ano, ininit namin na pork belly tsaka ano nga yan? Crispy pata. Yung dalawang doon, nag-i-edit yung dalawa. Ay, si Pompa lang pala. Ano pang ginagawa? Mayroon tayong ano. Hindi kasi ano. Ate! And spring rolls. Oh, mainit. Meron Guys. sinabi si Michelle Pan na gamitin na... And mamaya, alis daw si Jan. Punta siya ng town kasi tutulungan niya yung brother-in-law niya na maglagay ng accessories sa taas ng car kasi meron din silang katulad ng car ko, yung Prado. Prada yun. Yung Louis Vuitton yung car mo. Maradaan ka talaga. Napakaganda talaga ng mga Prada. Prado! Ito kasi si Mike, di man lang ako sinam. Ano yan eh? Prada. Yung Prada at saka Prado. Ano lang, relatives yun. So yun, tapos, kulang yung steak na binili ko. So, eto kasi, siya lang yung walang steak. Sabi niya, kulang niya raw ng steak si best friend. So, yun din ang kukunin niya doon. Kasi, di ba sabi ko sa inyo, si Tony, mag-steak siya kasi Jan. Tapos, wala na. Kasi meron schnitzel, sabi ni Jan, mag-steak na rin daw si Mark. Ayun, ang dami daw sabi ni Mike. Ano sabi mo, Mark? Luluto ka pa dito. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Masarap ang pagkain. Hindi yan. Ano ba? Kanina. Daming pagkain. Ayun, bakit magluluto pa kami mamaya. Kasi may birthday na akala mo pa 21 or magi-18. Sabi ko, ang handa niya na lang yung mga tira-tira. Meron akong bagong Ginujoke ko lang naman. pasabog. Ginujoke ko lang naman Talaga. siya. Lutuan natin siya, guys, kasi birthday niya. Dito siya nag-birthday sa bahay. Ano to? Kailangan natin siyang lutuan. And, ayan. Ay, ano na lang, Nay, sa microwave, Nay. Gusto mong initin natin sa microwave? Ayan, may... Yes, Nay, kasi hindi yan maganda pag hindi Eto, Nay, kuha ka, Nay. Yung mga tira, oh. Ayan. Initin natin to sa microwave. Kasi pag ininit lahat, dapat kailangan ng kainin. Si Isipong, pag kakain daw siya mamaya. Vlog pa more. Ano lang, 50 seconds. Try natin. Maubos na. Kaya tawag niya si Pompa kasi baka raw hindi niya maubos. Ay, mainit na. Sige, nice. Alis ka na. So you need carrots, potatoes. I have pumpkins as well.
Alis ka na? Are you going to Jay's now? Paparot na lang natin bayan. Pag alis ka. Alis si John. Alam mo yung ganitong. Hindi nga, ang ganda diba? Yung nagmumove yung background mo, pero ikaw hindi. Tayo nang tira ng leche flan, guys. Sana ako. Dini-ready na ni Jan yung kung saan niya lulutuin yung roast beef bukas. Lininis niya na to kahapon. As in, dun. Ayan, malinis na yan, guys. Dito siya magluluto ng roast beef. Muna ako sa trabaho. Saan? Sabi ko kasi may sakit ako eh. Nagsinungaling ka rin. What's that? Is that where you gonna cook the potato? Ah, ayoko yung linulutuan. Para siyang para siyang, pero yan, dito sa Australia, yan yung way kung saan nila niluluto ang roast beef, yeah, potatoes, carrots, pumpkins, dyan. Well, that's still bloody good oil. That's good oil, Bunny. Wait! Ang ganda pa ng oil, oh. Ang linaw. Cleaner. Tinapon niya na. Ang dami, oh. Burner? Sa burner niya yan ilalagay. Tingnan niyo, oh. You're gonna clean that, honey. Yeah. Lilinisin niya na. So let it all run Yeah, out. right, yeah. Ayun, parang ang tingin, di ba? Parang We've got to get Napaka- bottle. rusty na siya. Yeah, when you go camping, you sit this on the fire, Okay. Ah, pag put all your nagka-camping. roast and everything in it. Ah, yan daw ang dinadala pag nagka-camping. Pero hindi naman kami magka-camping. You're going to Jason's house? I'm not going to see that thing at Big W. Oh, they're not in Big W no, huh? They're at Kmart. The bamboo one? There's one at, I was saying it there the other day when I was in Big W. Are you sure the Thai massage? I don't know, just something to just get it going. Yeah, sumasakit yung kanyang likod. So sabi niya, punta siya sa Thai massage. And punta rin siya sa bahay ni Mel kasi tutulungan niya. What you gonna do, Han? Like that? Eto, tutulungan niya kasi may ganitong sasakyan din yung kapatid niya. Maglalagay sila. Nakita niyo yung silver na yun? Yung eto ba? Ayan yung side. Tutulungan ni Jan maglagay kasi takot daw. Baka kasi pag linagay mo kasi yan, forever na nandyan. Right, Han? Yeah, see, honey. Oh, yeah. What's that? Napabayaan natin si Sak. Kinukulit na tayo ni Sak. So, bigyan lang natin si Sak ng laman. Ayaw niya. How about this, Sak? Oh. Chucky! Chucky boy! Pilihan ko muna siya ng laman. Ayan na. Ayan. You're welcome. Kunti na lang. Wala na. Buto na to. Wala nang natira. So, yan. Mag-edit muna ako habang wala pa yung mga girls dito. Kasi mamaya magluluto ako. Guys, may sinasabi si nanay. Ano yun, nay? May sinasabi si nanay. Iba talagang sarap-sarap ng ano niya guys, ng Bicol Express niya. Sarap pa sa Barrio Fiesta. Oh, hindi pa ako nakakatikim sa Barrio Fiesta. Akala ko sa Cebu yan. Hindi ko pa natay. Sabi nanay, marami raw niyan sa Manila. So, sabi niya, masarap. Thank you, nanay. Nationwide naman yung O, nationwide daw. Hindi ko alam kung saan yan. Pero sabi niya, kagabi niya pa sinasabi yung Bicol Express. The best, nanay. sarap. Sarap talaga. Yun lang talaga ang kinain niya. Si Pompal, nagkain din siya yung lobster. Si Pompal talaga kare-kare tapos lobster. Tapos, si nanay, focus talaga siya sa sa Bicol Express. Bicol Express. Bicol Express talaga siya. Ayun Sarap. yun talagang kinakain niya. Sarap na sarap si nanay, guys. Thank you, nay. O, diba? Pinapili ko sila ng chocolate, guys, kasi naghanap ng chocolate. Sabi ko, sabi niya, kahit So, ayan, linabas ko yung aking tinatagong mga, hindi naman tinatago, para lang hindi ba maubos ng mga bata. Guys, linabas ko yung chocolate. Kasi etong isa, naghahanap ng chocolate. Para siyang nagki-crave. Nag-crave ka, Mark? Nag-crave ka ng chocolate? Ayan, no? May isang supot na siya. Kay Tony, what you have, Tony Flake? Yeah. That one. Yan ang pinili niya. Parang may mga bata dito. Ang saya-saya nila. Fiesta. You want some, kuya? You want some chocolate? You already had some. That one. I've got for pure chocolate. Okay. I hate both of them chocolate. Why? Because What do you want? Excuse me. You want the other one? what? The fruit and nuts. Simplicity Yeah. is beauty. Yeah. Dito na si Jam.
We didn't get a massage, though. Why? You got a job. No, I'm not gonna massage you, honey. The Filipino bar should be in your blood. Should be. No, I don't have energy to do that. That's actually true. Bumili siya ng ano. That's right. That's actually pretty true. Ako daw mag-massage sa kanya dahil hindi siya nakapagpa-massage doon. Like a stereotype. Why? You got 2 sausage, hon. Why don't you give me 2 Thank you, sausages? thank you for staging that fact, John. I've got backing now. I said a kilo of sausages. So how many you got? 2 pieces. You got ripped off. John, where's the receipt, John? But I was saying that your roast, we're having a roast. I bought you roast, It's huh? only a little bit. I'm only going to eat all that myself. Jesus. Oh my god, that's a big one, honey. We have... Tone. Oh my god. I already bought you one there, honey. That's too much. We're gonna... It's all over next day and next day. How many kilo? 4. Oh my god, that's... But we'll all eat heaps of that, won't we? Tone. Tony, you're gonna... Beef. We'll bloody make an effort. For lunch, tea. The next day. Snack. But we have a lot of other Filipino food as well, Pork belly. Well, don't do too much. No, that one, that's your food. That's our Filipino food. Well, it happens in our house with just like one person who eats them. Just goes in the fridge and makes sandwiches for 2 days, 3 days. Ala, ang dami. Because I love it. Right, well, I need to go. That's a big roast, honey. Where did you go, Margaret? No, cold core. Okay, but you only do sausages. Oh, well, give me You only 2 got 2 sausages. sausages. Maybe for free? Oh, I said kilo. A kilo. Yun ang a kilo ng sausage niya, oh. And steak. Guys, naligo na tayo and magluluto na tayo ng dinner slash pa-birthday kay Pompal. So, unahin ko mag-mashed potato muna ako sa boys. Basta yung buko pero tinali ko para makakilos tayo ng maayos. Go push mo na. Let's do this. Let's do this. So, unahin ko ay mashed potato. Wow. Ano tayo yung mga alalay? Ano naman tayo alalay? No. Ako taga-chop ng onion. Tayo yung kami taga-chop, ikaw lang bahala. Huwag sabi naman, anuin mo? Okay lang manay kami, okay lang sigaw mo yung sanay. Oo, sa may kitchen mo, okay lang sigaw kasi may premyo tayo doon. Oo, may ako. Ay, ano ba ito? There. Nakapag-edit ako ng isang vlog. Nakalimutan ko itong ilabas. Madali lang naman yun. Mashed potato. Ito ko rin yung ano na lang. Iba Frankie. Ay, hindi yung tatalaga. Kasi dinulak ako guys. Sabi niya, ay, ba't malis ka nga dyan? Wala itong, yung sabi ni Riz ba? Babe! So, si Pompal nag-ano ng Ano gagawin ko manay? nagpipil ng patatas. Tapos ako, kasi ko ito yung steak. Kasi mag-steak yung mga boys. So, pat dry ko lang. Dumating na si Jan Pompal galing sa alis niya o hindi na talaga siya umalis na lang? Umalis siya, bumili siya ng ano. Laki-laki. Meat? Oo. Bumili siya ng malaking May isang kilo pang-roast. daw sila tatlo nito. Oo, 4 na kilo ko yung binili Apat na kilo niya. binili niya. Bumili siya 4 na kilo ng roast beef. Pang roast beef. Ang laki, may binili na ako sa kanya. Pero malit nga lang yun. Eh sabi ko maghahanda kami ng 24 midnight. Tapos sabi niya pa sa akin, huwag ka na lang maglutong midnight ng marami. Eh kung ano kayo ng Pilipinas, kasi nga gusto niyang kainin yung roast niya pa. May noche buena talaga ka. Oo, ako talaga, may noche buena talaga. Lagi naman nagluluto, alam niya yun eh. Yun nga yung last year, nag-video call tayo. Lagi naman ako nag-ano. Kaso kasi nga siya magro-roast kasi siya kinabukasan. Gusto niya, kainin din yung roast niya. Itinuro niya pa ako. Sabi niya, are you going to have some of this? Oh. Diba? Ang ginawa pa niya. Sabi niya, you're gonna eat some, right? Sabi ko, no, we're going to eat Filipino food.
Kailan niyo lulutuin yung roast? Bukas din. O sa 25. 25. Kaya siguro makakain din tayo. Oo. So, eto, ipapat dry ko lang. Hindi ko to hinuhugasan, sinabi ko na yan sa inyo dati. Pinapat dry lang kasi malinis na to pag binili sa butcher. Kahit sa Coles naman, pag binili mo yun, malinis na ang kanilang meat. Kuha ko ng... Ay, na-pre-wash na. Wala. Hindi mo mag-ano, bumili naman naman. Oo, kasi... 1 year of time. Hindi. Wala ko to kasi ginagamit. Wala. Oo, ganyan na ako. Anim-anim na ganyan. Kasi lagi ko to ginagamit. Pinapagpunas ko kung saan saan yun. Si Mark, dugo-dugo. Yung gusto niya niya. Si Jan hindi. Si Tony Siya Dugo. ang Well done. Australian sa kanila eh. Si Tony, ano siya? Medium Medium well. Medium well. Siya ang Australian sa kanila. Si Jan well done eh. Hindi niya. Ano ba well done siya? Well done. Very rare sa mga puti ang nag-well done, ha? Si Jan Oo, well ayaw done. nila niya kasi dry. Ay, depende naman sa akin. Okay naman. Hindi siya yung ano. Kasi si Bongka, ano eh. Hindi. Depende sa Akin na, meat. akin na. Depende rin sa meat eh. Saan to lang ikipumpan? Ano yan? Ito. Dito. Ayan So, ayan. Tapos, andito na yung dugo-dugo. Anong oras na ba? 5. Ano, Okay na yung isa ano? lang? Okay na yun? Yes, what do you wanna do? Cut, please. Cut into in 4? Yes. Yung 1, 2, ana? Yeah, ana. Square? Yeah, cut into 4. Ana-ana. Ana mo. Ay, ana mo yun. Well, ano pa ikakat man eh? Wala namang ikakat. Ayan, nagluto tayong mashed potato now. Ilalagay natin yung steak para sa mga boys. So, ayan. Ang natira na lang na steak ay yung kay Jan kasi gusto ni Jan. Well done. And kay Mark, gusto ni Mark ano? Medium rare? And kay Tony? Well done. No, medium well. Medium well. Okay. Kaya kay Jan, medyo sunog pero hindi siya sunog, guys. Ayan siya, guys. Sa ano lang yan? Diyan lang yan sa top na parang sunog. Yan ang gusto ni Jan yung para siya Hindi to sorry, yung parang yung may smoky flavor. So okay na to. And yung ano namin hindi pa. So spaghetti yan. Nandito na si Johnny. Nagpabili rin ako sa kanya ng ayun, ready na yung oil niya. Ang daming oil. Bukas. That's ayan yung butter talaga. Ano, yeah, you have a lot. Yeah, here. Ayan yung oil para sa kanya. Hindi sa roast, para sa, roast, hindi roast, fried, right, Han? Fried vegetables? Yeah, ayan, kasi siya sa 25, siya ang magluluto ng kakainin nila Tony, ayan. Okay, now, let me see, is it clean? Ayan, di ba, parang andungis, pero malinis yan, guys. Come on, Baba. Get inside. Di ba, ready na siya para sa 25. Thanks, Han. Ayan na yung tea ni Mark. And ayan kay Tony. Kay Jan. Kay Tada. And ito kay Jan. Okay. Yung mga lalaki na muna. Spaghetti. Yeah. Dig in now. Okay. Enjoy your dinner. Yung mga bata nakanood na sa kanila. Mamaya pa yung sa inyo. So it's nice and soft. You might as well just have it while still bloody kicking. That's right. Kasi kay Mark medyo bloody. How's yours, son? Can you cut? Ayan, Ito na yung Parmesan chicken wings. And yung boys tapos na. Guys, dito kami ni Lai. Nagluluto kami para sa birthday girl. And then yung birthday girl, ayun, nagsi-CPR ng ulo ng Mas more mag-push. lobster. Nag-Q&A siya doon, guys, para sa birthday niya. Diba? Alam siya Ayun. ngayon, natulog siya buong Oo, dami niyang Tapos ang dami niyang request. Hinayaan lang namin. Birthday niya eh. Kaya kami nila, ayan. Ayun na pala yung tomato sauce, spaghetti sauce, and spring rolls. And ano pa ba? Ayan siya, Ang saya ng buhay niya ngayong araw na to. Bukas bawi tayo, Laya. Bukas siya magluluto Siya lahat bukas.
Pasko yun, guys. Ay, hindi pala ba? 24. Dispiras man ay. Dispiras pala. Paguri natin siya bukas. Kaya, Siya to. oo, siya Kitchen niya to bukas. Kitchen niya to bukas. Guys, naalala niyo yung ginawa kong custard cake para kay Pompal. Ayun, nagka-Q&A pa rin siya. Hindi pa siya tapos. Tapos na sana, sabi namin, ang iksi, habaan. Kasi, ano yun natin, sana maging okay pa siya. Wala. Kamilski? Nelsie. Is it true that your husband is closely related to Tiger Woods? Ayun na, nag-crack na siya guys kasi ilang araw na to. Kailan ko to ginawa? Hindi kagabi, nung isang araw. So, ayan na yung custard cake natin guys. Lagyan natin ng candle. Lagyan ng candle. Nandito. Ayan, okay na. Birthday cake na yan ha. Hindi Yeah, mag-ano yeah. ka lang. Hindi mag-ano yan sila magtatanong. Sagay ko nga to sa gilid. Kain ka dito, maali ka, papakita ko sa'yo. Yan yung pagkain ng ulo. Kaya ka na ulo. Magluluto ako guys ng spring rolls. Dati mas mataba pa siya sa meat ha. I'll carry it still. Because I'll come and make it. Here. Oh, let's get down. Alis ka dyan. Si Jan doon magdadala kay Pong. Okay. Go. Sige na. Sige na, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear lovely. Happy birthday to you. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Okay. Happy birthday, Pompa. Birthday! Sige, hawakan mo yung yung cake. Ano ba? Ay, halik ako. Thank you. What is it? Custard cake. Blow the candle. Happy birthday. Make a wish. So yan guys yung pinagpuyatan ko guys. Oo. Thank you, Pampal. Ito bang ice cream cake mo? Hindi, may ice cream cake ka pa. Di ba ang dami niyang request guys? Ito in-fortan ko, ice cream cake pa rin hinahanap. Ayan, gusto mo nang ikat? Hindi. Pwede kumain mo na ako? Sige, kain ka muna. Hindi pa naman. Very good ka dyan. Lagay na natin yung ating handa para sa birthday girl. Nauna na yung spaghetti. So, chicken. Si Lai, nagba-vlog ba? Lai, nagba-vlog ka ba? Ayan. Ito yung kanyang cake, Pompal, Ikaw, Pompal, Lagay mo doon sa gitna, please. Thank you. And ano pa? Hinahanap ni Pompal yung kanyang ice cream cake. So, kunin natin. Ipakita lang natin. Tapos, ibabalik natin dito sa freezer kasi matutunaw to, guys. Andito yung ice cream cake niya, Hindi siya naniniwala. Kahit ginawan ko na siya ng custard cake, may ice cream cake pa rin siya. Yung Q&A sa vlog yun. Ito ang party cake mo, Pompal, Ice cream cake. Ayun, guys. Pero may kanila ka? May kandila mo, di ba? Gusto niya naman kandila na naman request niya. So guys, eto na yung kanyang handa. Party cake or ice cream cake, spring rolls, Yes. spaghetti sauce, custard cake, chicken parmesan, and spaghetti noodles. Happy? Mga boys, Nag-steak? steak, lobster. Lobster. And may kari-kari kami dyan. Yung kari-kari pa pala, no? Oo nga. Thank you, Pampal. You're welcome. Love you too. Happy ka na? Happy na siya. May i-rouse din namin tong party. Mamaya, pakatapos nito, guys, bubugin na namin siya. Dami niyang inuutos sa amin, guys. May kandila ba? Kandila. Nagpapahanap siyang kandila. Nag-blow na siya doon. Kandila pa daw dito, guys. Demanding tong birthday girl, Okay na, ikaw, Lai? Binagod ka din niya? Gusto mo, ulitin na naman natin sa vlog mo. Nasa ba yung vlog?
vlog ko. Ito yung itsura ng ice cream cake ni Pompal. Okay, Pompal, i-blow mo to kasi mag-melt to. Ibabalik ko yan sa freezer. Asan yung lighter? 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pompal. Happy birthday to you. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Okay, tulog si Oli. Tulog si Oli, guys. 1, 2, 3, go. My turn, my turn, my turn. Yeah, my turn, mommy. Hindi ko siya picture. Andun ma. Lagi yung sinasabi Jonas Day ako Pompal. Tuesday. Okay, Bob. Wait. Na-try ko ba yung ito? Hindi pa. Andito yata yung part. Ah, yan. Cheesy hot dog this one. Wow. Kainin ko. Aliyah. Ate, here's your spaghetti. Ate here, ate here. Ito. You want this? Aliyah. Dito siya ano na. Sabi na lang kayo kambal. Si Aliyah. Aliyah! Ano mo, mami? Ano, bibibibibin, mami? Sarap, Aliyah. Pabaliktad to. Go to Ninang, go to Ninang, go to Baba, Ninang. come here. Oo nga. Yung ano daw. Yeah. Thank you guys. Thank you kambal. Thank you Pompal. You're welcome. Thank you. That too big? Hindi lang. May garnish pa talaga siya. Chona and my kids. Hindi, Shauna's Kitchen. Chona's kitchen. Sabi niya kanina, Jonas Day. Ubus na yung spaghetti, tsaka chicken guys. Tapos na yung boy. Si Kuya TJ, daming nakain. And eto na yung custard cake. Na Oh. Pompal ha kasi. Ngayon pwede na i-ganon kasi hindi naman na. Dapat Hindi ka na ako. Hindi na ako nag-wish eh. Para wish Sina- mo manalitan ba ito? Nagtikit kasi ako sa Tuesday. Tama na lang. Ako nga mag-cut Pompal. I want to work. Enjoy Kahit work. manalon tayo. Ako, ibibilihin ko na lang yung Optus pag manalo tayo. Hindi ka makakabili. Ayan yung custard cake guys. Oh. Okay, try mo na Mark. Dito gawin. Yung totoo lang ha. Hindi lang tayo sa totoo. Totoo lang please. You wanna go down or going to up? Up. Aliyah. Yung totoo lang. You want palo, baby? Si Mark kasi kanina pa. Ano ko siya maarte? Ano, parang master chef. Hindi siya makapagsalita. Alam mo sasabihin niya. Masarap. Masarap. Yung cake, okay? Masarap na yung cake. Masarap daw guys. Ang pangalan niyan, Pompal? Custard cake. Custard. Favorite yan ni Jan. Lahat ng may custard. Kasi favorite niya ang leche So, flan. paano mo siya inaano, Pompal? Sabay. Hindi, may sinabi. May sinabi si nanay. Ulitin mo yun, ay. Matawa siya kasi. Oo. Ulitin! Promise guys, ang sarap-sarap niya magluto. Pwede na talaga siya magtayo ng ano. Sabi niya, mag-restaurant daw, Hindi na, guys. para doon tayo kakain natin. Gusto ni nanay yung Ang mga Indays, para doon nakakain lahat. Oh, di ba? Yunaya ng mga Kahit inda. ng restaurant dito ang parang Dito na lang kayo na, hindi na. Paano tayo magbabayad kung may Oo. libre naman? Ayun, tayo siya ng Restaurant. Dito na lang. sasabihin. wala na kaming pagkakainan. Pag tayo siya, busy na siya eh. Busy na ako. Magbabayad na sila. Magbabayad tayo. Yung pinakapangit. 50% off. 50. Grabe. Hindi, kahit libre na lang. Humagugas kayo para sa customer. Hindi. Hindi, Ayoko. gawin mo akong endorser. Ay, wow! Indoor taga ka. Ay, pwede din. Hindi ka na talaga magda-diet. Ano talaga? Palikpik talaga. Shauna's Kitchen. The best. The Best! Guys, ubos ang ano, ubos ang handa. May konti na lang natira. Mamaya ako nakakainin yung baliktik kasi.
Ano na? Hindi ka kumakain na? Cake? Pero yung cake na ginawa gusto? Oh, gusto ni nanay. Oh, gusto ni nanay. Ito, guys, custard cake. Ano yan? Mas special kasi binake talaga. Hindi siya... Hindi ko. May, guys, anyan no? May special, may gitna, may puso. May puso? May puso? Meron dyan? Wala. Gawa sa Akala ko meron. Oh. Made with love. No more spaghetti, Han. No more spaghetti, just rice. Oo! Nagahagan sila. Kagising lang ni Holly. Love, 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 love. Kiss, kiss. Oh. Ate! You wanna eat, Papa? Naubos na. Wala na spaghetti si Holly. Ano na lang sa kanya? Rice. Come on, Papa. Oh, matutulog ka pa ba? Say hi, guys. Say hi. Oh, alas 8 na. Oh, kagising niya lang. Paano na yan? Hindi ka matutulog mamaya, Baba? Bukas na alis tayo. Ha? Maganda rin. Ito ba? Bless you, Kuya. Kuya, ayan. Gusto. You're welcome. Si Jan tulog na, guys, kasi mag-work siya bukas. And ako naman, nandito sa kusina, magluluto ng, hindi naman lutong-luto, naghahanda lang para bukas. Kasi bukas daw, aalis daw kami, may pupuntahan kami. Tapos, ibigay natin yung regalo natin kay Pompa. Happy birthday! Oh, thank you, Pompa. Saan yung vlog ko? Wala kang vlog, okay na yan. Uy, si Lai, binigyan ako guys kasi Nawala niya kasi yung ano naman nawawala. It's missing again, Tony. 128 gig and Ayan. headset. Makakapag-edit na. Thank you, Kamba. Leave it in the big And pink bag. Pompa. Yeah, I know, right? Oh, ganda, Pompa. Put it there. Ay, is that, yun? Is that the one that I think? Yung sa hair? Yeah. Yung sa hair at saka yung oil? Oh my God, Tony, you know what is this for? I know exactly what it's Ano to eh? Hindi yan pabango nga. Hair lang siya. Hair nga and body. Nag-oo naman siya, tapos pinabango niya, di ba, guys? Sorry, gagawin ka na? And then she put it in her. Oo, pag naligo The ka, hair. after... Sa hair. Okay, wag muna. Huwag masasayang. Kaya nga. It's a hair and it's Beauty and blush. I like that. Oh. Thank you. Thank you. You're welcome. Okay ka na? O, punta lang sa kusina. Dito ako sa kusina kasi asikasuhin ko yung asikasuhin ko to para sa Noche Buena bukas. So, kailangan ko na siyang i-brine. Yung dalawa doon, nag-i-edit ka pong pa. Yes. And si Lai nag-i-edit. Ako naman, dinabas ko na, tinugasan ko na yung pangmalakasan kong basin kasi ang laki ng pork belly. Ayan, oh. Hindi siya kasya dito. So, eto, nilabas ko to. Ito yung pangmalakasan na talaga. Yan na. Kasi, kailangan kong i-brine etong pork belly overnight para bukas. Para sa Noche Buena. So, ginagawa ko na ngayon, guys. And, magpapakulo rin ako na chicken para sa macaroni salad bukas. So, inanda ko na kasi nga bukas daw, alis daw kami, punta kami sa cave, dadalhin ni Jan sila punta somewhere. So, kailangan natin mag-prepare para hindi tayo kapusin sa oras bukas. So, yun ang ginagawa ko. So, meron ako ditong pang-brine. Kita nyo ba? Hindi nyo makita ang layo nyo eh. I-zoom natin. Ayan.
Yung mga bata, gising pa. Anong oras na, Pongpal? Anong oras na, Pongpal? 11:15. Wait, no more jumping out. Ayan o, ang laki niya guys. Oh. Isang buong belly talaga to. Hindi may nabili kang malaking ganyan po pa sa house lang. Oh, buti natagpuan ko. Bumili ako sa ano din eh, sa Foodland, dalawa. Maliliit. Malaki din yun. Tapos, yun yung ano, hindi nyo na kasi nakita. Nagluto ka rin yan? Oo, food belly. Di ba, buong ano to, buong belly talaga siya. So, ayan guys. Dito. O, di ba? Tamang-tama lang siya. Dito siya ibababad overnight. Pakulo na tayo ng chicken breast para sa macaroni salad. So, yun guys. So, i-close ko na tong vlog kasi yun lang naman ang gagawin ko. And, ayan, linisin natin. Ito, itatapon ko na to Pongpal. Are you still gonna eat this? Ito, sayang to. Sayang yan lang. Yun, kinain ko na yung ulo. Simot ko na yun, guys. Nasimot niya na yung yung Wala na utak. talaga yan. Wala na talaga. Ito, kailangan Sayang kasi yung galamay. sayang. Galamay, malalaki pa yun. So, yun na yung vlog natin for today, guys. Bukas na lang ulit. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Good night, everyone. Good night. Good night. Bye, guys. Thank you. Bye. Paradise.